Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Muli mga kaibigan, unahin po natin ang panalangin ng online broadcasters at mobile journalists. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso kaming nagpapasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa pinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas. Ang aming panalangin ay sa ngalan ng ating Panginoong Hesus. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Ulit. Brown out yung laptop. Cut. Magbabalik si Errol Dakame sa Kamaong Acero.
Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asero. Esperon, binatikos ang pag-amin ni Duterte sa EJK. Bongo, itinanggi namang ginamit niyang pondo sa 2019 election bid. Pagtaas ng presyo ng tinapay, mapipigil ba? Pagtatalaga naman ng Supreme Court ng Special Court para sa Dengvaxia cases, inuusisa pa. So Dipin La Union apektado po dahil sa pagkaka-ambush sa kanilang mayor at vice mayor. Ilang airline companies magkakaroon na ng international flight sa Kalibo Airport dahil sa pagbubukas ng Boracay. At pinakamalaking jackpot sa kasaysayan po ng Lotto, pumalo na po sa mahigit na 800 milyong piso. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa Tigasing Palatuntunang Kamaong Asero na sumasa niyo po ng live on HD quality at nagmumula po ang ating broadcast sa studios ng Little News Philippines. Kasama po natin ang buong person ng Little News Current Affairs Group, ang Operations Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Lico, Producer Head Writer Angeline Valencia. Samantalang ang naka-remote naman ngayon ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso at ang buong persa po ng ating news team, ang ating mga masasipag na tagapag-ulat. Kami po ay muli handang-handa ng maglingkod sa inyong lahat sa araw pong ito ng Tuesday para po sa ating public service episode sa ngalan po ng ating mga kababayan naghihintay po ng mga tamang balita at tamang serbisyo. Bueno, heto na po ang ating tanong sa mayan mga kapatid. Habang magre-request ako ng medyo dagdag na audio sa aking tenga, partner, pakidagdagan mo nga ng konti yung sagad na rito. Sagad na. Sagad na. Pagka, ayan. Ayan, okay na. Okay. Ulitin natin yung ating survey question mga kapatid. Ito na po yung ating survey question. Kontento ba kayo sa aksyon ng gobyerno sa sobrang taas na po ng presyo ng mga bilihin? Oo. Ayan. Ulitin natin, kontento ba kayo sa aksyon ng gobyerno sa sobrang taas na ng mga bilihin? Ayaw umamik yung ating stinger, partner. Ayan, one more time. Ayaw talaga. Kumusta po kayo? Ang ating telepono sa studio ay 0927-494-2175 sa mga gumagamit po ng Globe at 0949-736-5000 naman sa mga gumagamit po ng Smart, Talk and Text at Sun. Unahin nating kumustahin din ang mga
Maaga pong nagparamdam sa ating palatuntunan. Namimiss ko po kayong lahat sapagkat mula po nung Friday at kahapon ay hindi po tayo nagkasama-sama dahil po sa mga importanteng lakad natin at mga kausap na kailangan po nating sadyain at medyo tapusin habang tayo po ay naghahanda sa malawakang pagpapaganda pa ng Leader Philippines. Sir Rafi Bianson dyan po sa Tacloban City na sabi niya kanina, kata-touchdown lamang. Kumusta ka dyan, Sir Rafi Bianson, ang ating mga kaibigan mula po sa PQC Paint Depot at sa Burgosco Auto Parts na kasama po ng Leader ng Philippines sa paglilingkod everyday sa sambayan ng Pilipino. At mga kaibigan natin sa Mitsubishi Motors Corporation dyan sa Abad Santos, si partner Carlo Reyes. Kumusta ka na, Carlo? Sabi niya, good evening, sir. Si partner Oliver De Leon dyan sa Tuguegarao City at mga katropa natin. Pastor Ram Gamboa, ang ating head anchor ng Bible Cafe na sumasa niyo po din gabi-gabi immediately after our program. Manoy Alan Cargulyo Kabayan dyan sa Legazpi City. At yung ating mga kababayan sa Cagayan. Yan. May mga kumakaway dito sa kanilang account na I Love Cagayan North. Ayan. Si partner Samuel Boyet Anticamara sa Japan. Hi, Sir Samuel Boyet. Magandang gabi po dyan sa Japan. Watching from Nagoya, Japan. Idol Errol, sabi niya. At nanonood din si Kabayan, Kabarangay, amigong Abner Parom, dyan po sa San Marcelino sa lungsod ng Maynila. Ulitin natin yung ating survey question habang medyo namamaos pa rin po ang ating boses. Madalas po yung ating puyat sunod-sunod kasi nitong nagdaang weekend sa ating mga lakad. Ulitin natin yung ating survey question, mga kapatid. Kontento ba kayo sa aksyon ng gobyerno sa sobrang taas na ng mga bilihin sa ating bansa? Pero ang mas matinding tanong, may aksyon nga ba ang gobyerno? No? Mamaya pag-uusapan po natin yan. Sumali kayo sa ating talastasan. Doon po sa mga nais pong tumawag sa atin ng live, ulitin natin yung ating telepono sa studio, 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Yun ang ating mga telepono sa studio. Thanks, partner. Sabi ni partner Samuel Boyet Anticamara sa Nagoya, Japan. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Kung ready na yung ating mga tagapag-ulat, ano? Uunahin siyempre natin yung mga live reports ng ating mga reporter galing pa sa iba't ibang assigned beach sa Metro Manila at iba't iba pang mga lugar sa ating bansa. By the way, patuloy po ang aming imbitasyon doon po sa mga nais maging katuwang ng Leader Philippines sa makatotohanang pagbabalita. Alam niyo po ang ating himpilang Leader Philippines, the most respected online platform in the country, ay nais po nating maparami pa ang ating mga correspondents nationwide, especially sa mga key cities. Ano? We have 142 key cities nationwide at pinapangarap po natin na kada key city po ay may makasama tayong correspondent para lahat pong nangyayari sa ating bansa ay maibalita natin ng tama at makatotohanan. Ano? So, welcome po ang mga nais maging tagapagulat natin mula sa iba pang mga lungsod, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mag-message lamang po kayo sa ating message box at isend po ninyo ang inyong resume at mag-usap po tayo para makapag-schedule po tayo ng orientation and mobile journalism workshop sa mga sasali po sa atin. Sapagkat yung ating mobile journalism workshop at patuloy po nating isinasagawa po yan sa iba't ibang lugar sa buong bansa. Thank you, partner. Alright, sige. Subukan natin ito ang ating stinger. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. Marhay na banggi po, sir, at sa gabos na mga Bicolano all over the world. Yan ay pagbati ni Vic Vista Barameda dyan sa Pasig City.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin yung ating itinatanong sa bayan, mga kapatid. Kontento ba kayo sa aksyon ng gobyerno kung meron man sa sobrang taas na po ng mga bilihin sa ating bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nakakalungkot na 60 pesos na po ang gasolina. Nasaan ang tamang pamamalakad sa bansa? Yan naman po ang tanong ni Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors Peak Motors Abad Santos. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Kontento ba kayo sa aksyon ng gobyerno sa sobrang taas na ng presyo po ng mga bilihin? Alright, ratsadahin na po natin ang ating mga nagbabagang reports. Unahin natin ang report ni partner Jojo Sikat. Armed Forces of the Philippines nilinis daw po ang Magdalo at LP sa October plot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alamin na natin ang detalye ng balitang yan live mula sa Senado ng Republika ng Pilipinas sa na ni partner Jojo Sigat. Parang Jo, magandang gabi po dyan sa inyo. Go ahead please. Kinisa sa budget hearing dito sa Senado ni Senador Antonio Trillanes de Porta ang mga opisyal ng AFP at Department of National Defense hinggil sa lumulutang na Red October plot laban sa Administrasyong Duterte. Sa isinagawang budget hearing sa Senado, diretsang tinanong ni Trillanes si AFP Chief of Staff General Carlito Galvez Jr. kung ano yung kanilang mga nakuhang pruweba hinggil sa pagkakasangkot ng oposisyon sa naturang destabilization plot. Ayon dito kay Galvez, nagpapatuloy umano yung massive recruitment at information drive sa mga estudyante sa high school at college upang sumali sa kanilang kausa. Giit ng opisyal, ang mga komunista aniya ang nagnanais na magkaroon ng ugnayan sa mga oposisyon upang lalong palakasin ang kanilang pwersa, ngunit wala silang hawak na anumang patunay na direktang kasabwat ang Liberal Party sa plano. Subalit ang tanungin ni Trillanes ng diretsa si General Galvez na sagutin kung sangkot ba ang Magdalo at ang Liberal Party sa pakikipag-alyansa sa MPA para mapatalsik ang Pangulong Duterte, isang malaking no ang naging sagot ng general. Ito ang pagtatanong ni Trillanes kay AFP Chief Galvez. Ngayon, sir, categorically, sir, involved pa kami ni Senator Kiko dito, sir, sa Red October na ito para lang, sir, malaman natin lahat. Sir, ang po sir ng sir is basically this since it's part of this community. Kung makikita po natin talaga, they would like to have your coalition with the opposition, sir. That's why our intention is really to protect yung ating legitimate opposition. Yes, sir. So, based na dun sa Intel report niyo, sir, while the CPP would like to forge a coalition, nakipag-coalition pa kami, sir? No, sir. Yes, sir. Well, I'm glad, sir, at least maliwanag yun. Kasi talagang hindi sa natin gagawin. In fact, we're trying to insert our influence also within the legitimate opposition, sir, to stay clear of these communists kasi talagang iba sa plan nila sa ating bayan. And for as long as sabi ko that they're being our soldiers, talagang sabi ko, magiging tubig at langis ito, sir. Hindi talagang pwedeng magkaluin, sir. Ngayon, sir, since naliwanag niyan, sir, Sa pagpapatuloy ng pagdinig, giginit naman nito si Trillanes sa AFP na walang ibang sisisihin sa Red October plata kung totoo man ito, kundi ang Pangulong Rodrigo Duterte mismo dahil na-sport dito ang CPP, NPA, NDF sa unang araw pa lamang ng pag-upo nito bilang Pangulo ng Pilipinas. Ito ang pahayag ni Trillanes. but in fact, since day one, sir, when Duterte formed a coalition government with the communists, we have been
raising the alarm bells kasi alam namin na gagamitin nila yun, yung government resources, para alawigin at palakasin ng kanilang hanay. At true enough, kinakuha ni Duterte yung mga senior commanders ng NPA, nag-raise din kami ng alarm bells doon. Tapos, nung nag-recruit sila para palakasin yung hanay, kami nag-raise at sound ng alarm. At yung information ay coming from the AFP itself, pati yung pag-occupy ng housing units to the Kadamay. Yung information coming from the intelligence units of the AFP, sir, sinasabi sa amin para i-raise namin yun, at yun na nga, ganito na kayo, sir. Ngayon, whose fault is this? Sino nagpalaki nito? Wala nang iba, sir, kundi si Duterte. Kaugnay nito, sinabi ng senador na dapat talagang ingatan ng AFP itong CPP, NPA, NDF dahil walang ibang layunin ito kundi ibaksak ang gobyerno. Ito, si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Jojo Sicat sa report na yan. Nagatid po sa atin sa oras na 35 minutos na po makalipas ang alas 8 ng gabi. Muli magandang gabi po sa mga nanonood sa ating palatuntunan worldwide. At kumusta po si Mon Gilian dyan sa Tiwi Albay. Sabi niya, watching from Tiwi. Maray na banggi tabi. Maray na banggi po sa mga taga Tiwi Albay, sabi niya. Alright, so sige po, ang ating tanong sa bayan na pwede niyo pong sagutin. Sumali po kayo sa pakikipagtalastasan sa ating palatuntunan. Kontento ba kayo sa aksyon kung meron man ng gobyerno sa sobrang taas na po ng mga bilihin sa ating bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala mga kaibigan, dire-diretso muna tayo sa mga reports ng ating mga tagapag-ulat. Dire-diretso muna natin ang mga nangyayari o nangyari po ngayong araw sa Senado ng Republika. Ginagarantiyahan daw po ng Armed Forces of the Philippines na kapag may LP na sangkot sa Red October plot, sisibakin. Sabi naman ni Winnie Tan mula sa Caloocan City. Senado pa rin. Senador Kiko nangako sa Armed Forces of the Philippines hinggil sa Red October plot. Balikan natin si paring Jojo Sicat sa detalye. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yes, parang Joe, muli, magandang gabi sa iyo. Go ahead. Ginarantiya ng Pangulo ng Partido Liberal na si Senador Francis Kiko Pangilinan sa Armed Forces of the Philippines o AFP na sisibakin ng miyembro ng Liberal Party na mapapatunayan na sangkot sa Red October plot para patalsikin si Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isinagawang budget hearing ng Department of National Defense para sa susunod na taon, nilinis itong si AFP Chief of Staff General Carlito Galvez Jr. itong Magdalo Group at itong Liberal Party sa pagkakasangkot sa CPP-NPA Red October plot. Inamin sa pagdinig na opisyal na wala silang ebidensya na magpapatunay sa nakikipagkoalisyon nga ang Magdalo at itong Liberal Party sa Communist Party. Iginit ni Pangilinan na hindi kailanman sang-ayon ng LP na patalsikin ang Pangulo ng hindi naaayon sa batas tulad ng lumalabas na aligasyon laban sa kanila na nakikipag-alyansa sa MPA. Hinamon pa ni Pangilinan itong si Galvez na kapag may impormasyon na sangkot itong kanilang miyembro sa anumang plato pagpapatalsik sa Pangulo na hindi naaayon sa konstitusyon ay kanya agad na sisibakin bilang miyembro ng Partido Liberal. Aniya ng senador, ang LP ay sumusunod ng naayon sa konstitusyon at hindi gagawa ng hakbang ng anumang paglabag sa pinairal na batas. Ito ang pagtatanong ni Pangilinan kay AFP Chief of Staff General Galvez.
that they are in coalition with other forces to house this president. These are two different things. Yes, sir. Yes, sir. Yes. And so there is no coalition between the Liberal Party and the Communist Party to house Duterte. Sir, answer, but the Yes, yes. But there is a desire on the part of the Communist Party. using the house. Because I will categorically state that there is no desire on the part of the Liberal Party to oust President Duterte. We will not support any unconstitutional approach or unconstitutional move. In fact, we will, if you have information of any member of the party involved, you tell us, we will expel this party member because that is in violation of our Constitution. We swore an oath to uphold and defend this Constitution, and any unconstitutional act, we will not be party to, and we will oppose. For the record, my concern, therefore, Kaugnay nito, pinaalalahanan naman ni Pangilinan ang AFP na hindi dapat nakikihalo sa usaping politikal sa bansa. Aniya ng senador, nakasaad sa konstitusyon na ipinagbabawal na ma-involve nga sa political partisan sa ang Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Pangilinan, that clarification that there is no coalition between the LP. Today, there is no LP, Magdalo, Communist Party coalition to house the president. My concern is that the reports that are being, or information that is being given to the media is that meron ng ganong klaseng sabwatan. So my concern is the AFP and the DND, or elements of the armed forces and the DND, being used for partisan political activity? Would you like to clarify that? Definitely, no, Your Honor. Thank you, because that is precisely also contrary to the Constitution. The armed forces of the Philippines should not be involved in partisan political activities. It should not be politicized. It should be a professional armed forces. Hindi po ba? Yes, Your Honor. Yes. Maraming salamat for that clarification. tinitiyak naman itong si AFP Chief of Staff Galvez na nananatiling profesional ang kasundaluhan at tapat sa konstitusyon. Ito si Giorgio Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat Live mula po sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Oras natin, 42 minutes after 8 in the evening. Muli balikan natin ang ating tanong sa bayan. Kontento ba kayo sa aksyon, kung meron man, ng gobyerno sa sobrang taas na po ng presyo ng mga bilihin? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin din natin ang ating kaibigan, katoto at kumpadreng Konsihal Mario Batigas. Nanonood po sa atin. Magandang gabi po sa mga taga San Jose del Monte City. Ang ating kaibigang Mario Batigas ay subok niya na po sa paglilingkod. At yan po ay pwede pa rin pagkatiwalaan ninyo na maglingkod ng tuloy-tuloy po sa inyo sa mas malawak lalarangan po ng public service. Mario Batigas, ang isa po sa kasama nating haligi ng Philippine Online Broadcasters Association. Sino pang nakasilip sa atin? Yan. Ulitin natin ang ating tanong sa bayan. Kontento ba kayo sa aksyon ng gobyerno sa sobrang taas na po ng bilhin? Alam niyo po, patuloy ko po itong inuulit-ulit sapagkat this is the more serious problem right now sa ating bansa na hinahanapan po natin ang solusyon. Tayo po ay hindi lamang basta bumabatikos, but we really open this issue for discussion para makahanap po tayo ng mas meaningful na solusyon. Alam niyo po,
ang mamamayan ay bahagi po ng paghahanap ng solusyon at paglilikha ng solusyon. That's why we invite everyone for an intellectual discussion dito po sa ating palatuntunan. Ano po bang pwede nating gawin? Kontento ba kayo? May maaari ba tayong pagsama-samahan, pagtulong-tulungan upang ang problema po natin sa sobrang taas na po, sobrang mahal na po ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa na talagang namimilipit na po ang tiyan ng ating mga kababayan sa kakahigpit po ng sinturon, sa kakarampotong mga income para pagkasyahin, pagtugmain po sa mga bilihin sa ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin ko po, kami po ay nalulungkot sapagkat yung mga pinagkakatiwalaan po ng Pangulong Duterte na maglingkod sa bayan at inilagay niya sa pwesto. Tila ho, nagkamali ang Pangulong Duterte sa kanyang mga napagkatiwalaan at mali at baliktad sa mga pangarap po ng ating Pangulo ang nangyayari dahil tila iba po ang mga direksyon na ipinatutupad ng kanyang mga napagkatiwalaan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige po, tuloy-tuloy muna tayo sa mga balita pa rin. Insentibo po para sa mga magsasaka na nasalantap ng Super Typhoon Yolanda. Sa Region 8, ipinamigay na raw po ng Philippine Coconut Authority. Detalye mula po sa Tacloban City. Panoorin po natin ang report ni partner Hil Anisito Tamayo. Parang Hil, magandang gabi sa iyo. Pasok ka! Naibigay na ng Philippine Coconut Authority ang mga insentibo sa mga benepisyaryo ng programang Banana Intercropping at Participatory Coconut Planting o PCP Seron 8, kung saan ay apektado ang paghukwit ni Super Typhoon Yolanda noong Nobyembre 2013. Sa programang ito, Banana Intercropping ay isang programang ng PCA kung saan binibigyan ng insentibo ang mga magsasaka na nakarehistro sa PCA na magtanim ng saging. Bawat isang puno ng saging na may tatanim ng magsasaka ay may katumbas na lagang 25 pesos. Samantala naman, ang Participatory Coconut Planting o PCP ay yung magsasaka ang naghahanap o nagpapatubo ng seedlings ng niyog, kung saan bawat isang seedling ay binibigyan ng 18 pesos ang magsasaka. Kung ito ay naitanim, ay dadagdagan siya ng 26 pesos na may kabuuan na 40 pesos ang kanyang magiging insentibo. Sa pakikipagpanayam ng Leader News Philippines kay OIC Regional Manager Jeffrey A. De Los Reyes, sinabi niya na sa Banana Intercropping Program ay sa Yolanda Funds pagaling ang pondo at nagsimula ang programa sa taong 2015. Sa ngayon ay nakapag-release na ang PCA ng cheque para sa mga individual na benepisyaryo na nagkakalaga ng 33,297,100 pesos sa buong rehiyon. Maliban dyan ang Northern Samar, habang ang PCP program naman ay nakapag-release na mahigit 30 million para sa individual na benepisyaryo ng magsasaka. Ito yung kabuuan na naibigay ng PCA sa mga individual na nagpatubo ng nyog. Sa kabuuan, phase 1 pa lang ng programa ang natapos at ngayon, inuumpisan na ang pangalawang phase ng programa ng PCA o Philippine Coconut Authority. Ang tanong ngayon ng marami, sa laki ng pondo ng na-release ng gobyerno o ng PCA, lahat ba na nakabenepisyo ng programa ay mga lehitimong magsasaka o mayroong nakinabang na hindi magsasaka? Abangan ang pagsubaybay ng Leader News Philippines sa programa ng mga magsasaka. Yan muna ang latest mula dito sa lungsod ng Tacloban. Hil Anisito Tamayo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maganda yung adhikain na yon ng Philippine Coconut Authority na mag-intercropping, bagamat nagulat ako sapagkat saging, yung saging yung parang naisuggest po ng Philippine Coconut Authority. But talagang kailangan pong maging extra creative, maparaan ang ating mga magsasaka sapagkat yung niyog ay medyo may katagalan bago makapag-harvest para maging pera. Samantalang kung may naka-intercrop nga naman ng mga saging, mas mabilis po ang income na posibleng makuha ng mga magsasaka po dyan sa Region 8. Ayan, especially sa lalawigan po ng Samar. Pero tila may mga nagki-question kung yung pera, yung laki na po, laki ng perang
nakalaan sa proyektong yan ng Philippine Coconut Authority ay kung totoong napunta lahat sa mga magsasaka dyan sa Region 8. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa mga report habang si Butch Arcangel ay nakasilip din po sa atin. Sabi niya rito, hello, taas yan lahat. Batiin ko si Coen Rancudo. Sige. Coen Rancudo, magandang gabi and happy watching. Maligayang panonood po sa palatuntunang Kamaong Asero. Pero mas maganda kung sumali po kayo sa ating survey question. Kontento ba kayo sa aksyon ng gobyerno kung meron man sa sobrang taas na po ng bilihin sa ating bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy muna tayo sa mga balitang importante at dapat niyo pong malaman. Electric vehicles, sagot po sa sobrang mahal na rin ng presyo ng petrolyo o langis sa ating bansa. Alamin na natin ang detalye ng report na yan, ihatid sa atin at atin ang panoorin. Hatid na sa atin ni Nolan Ariola. Yes, Nolan, good evening. Go ahead, please. Dahil sa walang humpay na pagtaas ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado, nanawagan ngayon si Department of Energy's Assistant Secretary Leonido Pulido III sa Kongreso na isabatas ang Electric Vehicle Bill upang mapalaganap ang produksyon at paggamit ng electric hybrid vehicles o mga sasakyan na hindi na ginagamitan ng produktong petrolyo. The Department of Energy is not the only agency involved. We are lobbying with our sister agencies to help us with this endeavor. We also need help from the House of Representatives of Congress. Precisely, we're supporting a bill right now. We call it the Electric Vehicle Bill. We've been pushing for this bill for several years. Unfortunately, hindi pa po siya lumilipad. We're hoping na yung nangyayari po ngayon sa world market, maudyok po ang ating mga kaibigan at mga leaders sa Kongreso na itulak na po ito at gawin pong batas ang Electric Vehicle Bill. Kaugnay nito, pinangunahan ni Assistant Secretary Pulido ang ceremonial turnover ng 4 na plug-in hybrid electric vehicles o PHEV at 4 na electric vehicles sa Office of the President, Department of Energy at Department of Science and Technology. We believe that the Philippines is, to give you context, the Philippines is a net oil importer. And most of the oil that we import into the country, ginagamit po sa mga sasakyan, sa road transportation. Para po mabawasan yung ating pag-asa or dependence on fuel imports, kailangan po natin mag-diversify. Kailangan po natin gumamit ng ibang klaseng teknolohiya. At yun po, that's the reason why this is very significant, very important for us. This is part of the objective na paramihin po yung paggamit ng mga sasakyan na hindi gumagamit ng crudo o ng petrolyo. So right now, we have plug-in hybrids, we have electric vehicles, and we feel that by using this, mababawasan po yung pagpasok po natin na fossil fuel petroleum product. And it's very timely right now because if you look at the major indexes in the world, ang presyo po ng petrolyo packet ng packet. As part of the celebration of the 2017 National Energy Consciousness Month, DOE has unveiled the EV charging station, which is also one of the components of the grant aid. Today, we will witness the ceremonial turnover of the last batch of vehicles under the project composed of PHEVs and EVs, which will be given to the Office of the President and the Department of Science and Technology through the Philippine Council for Industry, Energy, and Emerging Technology Research and Development. Again, the vehicles which will be given to the Office of the President and the OST will be used for promotional and performance testing purposes. Thank you. At this point, we will now call on the representatives from the Office of the President, headed by Ms. Rizalina N. Hustol, the Deputy Executive Secretary for Finance and Administration, to receive the ceremonial key for the Office of the President. For everyone's information, the plug-in hybrid electrical vehicle makes use of an intelligent system that maximizes the efficiency of gasoline and electric power drive.
So again, these hybrid electric vehicles are considered more efficient than conventional gasoline-fed vehicles, as it has an average fuel efficiency of 45 kilometers per liter and lower carbon dioxide emissions. Again, the DOST will also receive 1 unit each of plug-in hybrid electric vehicle and pure electric vehicle under the grant aid. Thank you so much, DOST T-shirt and all the officials. In this context, and on behalf of our Secretary Alfonso Cusi, we are very thankful. The government of Japan never ceases to see the opportunities for extending assistance for mutual benefits for our countries. Japan has always been considered by the Philippines as our reliable partner, not only in the economic aspect, but also in the advanced technology applications in the energy sector. This long history of collaboration between Japan and the Philippines leads again to a meaningful partnership in pursuing mutual economic development through the forging of the 500 million yen Japan non-project grant aid. Mula rito sa Department of Energy, Bonifacio Global City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po, napapanahon ang development na yan na mapakinabangan at magamit po ng mga Pilipino. The only problem is, ang unang makikinabang dyan yung manufacturer na Hapon. Sana may programa ang Pilipinas na Filipino-made vehicles na rin po ang magamit, magawa para talagang truly tayo po ay maging hindi dependent sa mga foreign products. Yung petroleum products ay galing sa ibang bansa. Mag-ship nga naman tayo sa electric vehicle. Still, yung electric vehicles galing po sa ibang bansa. Kaya nga tayo po'y nananawagan na kaysa po sa politikang i-focus po nating lahat ng gobyerno, ng tao, i-focus po natin sa pangkabuhayan, mga sagot at solusyon po sa problemang pangkabuhayan. Sana ang pagtulong-tulungan natin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dire-diretso po rin po tayo sa mga report sa ating palatuntunan. Armed Forces of the Philippines nilinaw na nag-apply ng amnesty si Trillanes. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Right, sige. Balikan natin si paring Jojo Sikat sa Senado ng Republika ng Pilipinas. At exactly 56 minutes after 8 in the evening. Heto pong muli ang latest report sa Senado. Paring Jojo Sikat. Once again, pasok ka. Nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na nag-apply nga ng amnesty application itong si Senador Antonio Trillanes Report taliwas sa nakasaad sa Presidential Proclamation 572 na binabawi itong amnesty ng Senador dahil hindi nakapag-apply ng amnesty ang mambabatas. Sa isinagawang budget hearing ng Department of National Defense para sa susunod na taon, inamin itong si AFP Chief of Staff General Carlito Galvez Jr. na posibleng nag-apply nga na application form itong si Senador Trillanes. Subalit iginit ni Galvez na ang mga dokumento na application ito ay hindi na nakarating sa General Headquarters ng DND kaya't walang makitang dokumento na naging basihan ng proklamasyon ng palasyo. Ito ang pagtatanong ni Trillanes kay AFP Chief Galvez. Salamat, sir. So, sir, Sir, we also conducted ang security during the time, sir, we are not sure of this, but apparently, sir, the J1 also under the technical provision administered only through the GHQ office, sir. So, CM says he planned Colonel Joseph Mardigal, the one who administered the apparently, sir, there is some circumstances na hindi ko naipabati yung mga documents sa J1. This is basically the story of our documents. Kasama po yung mga So, ang ano, sir, namin po, sir, is the audience and all the papers was not brought down saan po, sir, pabalik sa GHQ, sir. Parang po sa promotion po, sir,
magkakaroon sa tayo ng presentation sa taas, hindi na po gumawa sa pababa. So, yun po siya nakita po namin na investigate po namin na kaya po si Colonel Bradley, wala po nakita sa taas. Yes, Kaya certify po siya na wala pong papel natin, sir. Apparently, ano po natin, sir, suspicion po natin, sir, is ang repository sa ng mga nagtutulong sa hindi po lang okay, sir. But based on your inquiry, sir, nag-apply pa ako, sir, ng amnesty. Nabigyan ako, sir, ng amnesty certificate ng past administration, sir. Based po sir sa ni third Jose Papa, was not considered anti-GM so mental of yet. Kasi ata komentaryo. So, nag-apply ako, sir. According to that. Yes. I'm satisfied with that, Mr. Chairman. Salamat, sir. Sa naturang pagdinig, nilinaw naman ni DND Secretary Delphin Lorenzana na hindi amnesty application ni Trillanes ang hinihingi sa kanya nitong si Solicitor General Jose Calida, kundi itong buong amnesty record ng Senador et al. Aniya ni Lorenzana, ipinaubaya na lamang niya sa staff nito at sa staff ni Calida ang paghanap ng amnesty record ni Trillanes, subalit walang makita sa General Headquarters ng DND ng amnesty application ng mambabatas. Ayon kay Lorenzana, Senator, I am not knowledgeable about your application for amnesty because it happened before our time here in the position. But last August 16, I was tumawag sa akin si Soldier Calida. And he was asking me if they can help produce the amnesty record. He was not asking for application. He was just asking for the amnesty record of Trillanes et al. So sabi ko, I will refer your staff to home. Sa kanila. Ang nag-produce nila doon is initially, wala sila makita that if you did not have the records at DND, they were able to produce the Proclamation 75 of President Aquino, plus the document, the amnesty document that was signed by Secretary Gasmin. Yun lang ang nangyari sa amin. Only two documents that were given to him. Because I think I'll take documents away. Later on, he wrote JHQ to ask for some other record, like yung application form, which JHQ, the J1, one staff of J1 and JHQ certified that your application for amnesty cannot be found or assisted at JHQ. Because I think the three documents that Soldier Calida got from DND and DHQ. So, sa pagpapatuloy ng pagdinig, inungkat rin itong si Trillanes ang pag-surveillance ng ilang sundalo sa paligid ng kanyang bahay at pagsunod sa kanyang sasakyan kung saan tiniyak naman ni AFP Chief of Staff Galvez na nananatiling profesional ang AFP at hindi na nai-involve sa anumang political partisans. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa report na yan, 2 minutes after 9. At sana nga po ay matuldo ka na ang sobra-sobrang balita sa politika at makafocus tayo tulad po ng ating ninanais. Makafocus po tayo sa pagpapangat ng ekonomiya na nagpapahirap ngayon sa ating mga kababayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaya nga't mulit-muli, ito yung ating survey question sa sambayan ng Pilipino na ninanais po nating makisalamuha sa ating palatuntunan para makahanap po tayo ng mga solusyon sa grabe ng sitwasyon ng ating ekonomiya. Kontento ba kayo sa aksyon kung meron man ng gobyerno sa sobrang taas na po ng mga bilihin? Repeat, kayo ba'y kontento
sa ginagawa ng gobyerno, kung meron man, sa sobrang taas na po ng mga bilihin sa ating bansa. Alright, may isa pa tayong report mula kay Mike Paul Marquez. Hindi na ba aabot? Sige, diretso na tayo sa ilan pang mga balita mula sa ating newsroom. Kaibigan, binatikos po ni Esperon ang pag-amin ni Presidente Duterte sa extrajudicial killing. Ayon po kay National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr., isang panghahamon lamang daw ang pag-amin ng Pangulong Rodrigo Duterte na siya ay nakagawa ng kasalanan dahil sa extrajudicial killings. Ayon kay Duterte, wala naman siyang kinalaman sa korupsyon, ngunit sa EJK ay aminado siya. Dagdag pa ni Esperon na satire o pabirong insulto daw ang naging pahayag ng Pangulo tungkol sa EJK. Buwelta naman ni Presidential Spokesman Harry Roque, hindi raw seryoso si Duterte at hindi rin literal ang konteksto nito. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maring itinanggi naman ni Special Assistant to the President Bongo ang akusasyon na kanyang ginagamit ang pondo ng gobyerno sa sinasabing pagtakbo niya sa 2019 senatorial elections. Ayon sa kanya, hindi raw siya kakandidato o wala raw siyang interes tumakbo kaya't imposibleng gamitin daw niya ang pondo ng gobyerno. Hindi kakandidato si Sap Bongo pero nagkalat po ang naglalakihang mga naglalakihang mga billboards. May mga organisasyon na talagang maraming activities na tinutulak po ang kandidatura at daladalang pangalang Bongo. Bumisita lang daw siya sa Camarines Sur dahil ginagawa lang daw niya ang trabaho bilang kanang kamay ng Pangulo. Naging guest of honor at speaker lamang si Go sa 14th founding anniversary at 9th Infantry Division ng Philippine Army sa Camp Elias Angeles sa Camarines Sur. Nag-abiso naman po ang Department of Trade and Industry lalo na sa mga bakery na may posibilidad na tumaas ang presyo po ng tinapay dahil sa karagdagang presyo po ng trigo at asukal. Ayon po kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, maaring magdagdag ng presyo ang mga panaderya hanggat hindi maaring magdagdag ang mga panaderya ng presyo hanggat hindi kumukonsulta sa kanilang tanggapan. Ayon po sa Philippine Association of Flour Millers, posibleng magmahal ang presyo po ng tinapay. Ito ay dahil sa paghihigpit ng supply ng wheat o trigo na isa sa pangunahing sangkap sa paggawa po ng harina. Kamakailan lamang ang presyo po ng asukal ay tumas din mula sa halos 1,600 pesos kada 500 kilograms. Ngayon po ay halos 2,000 na. Pero gate po ng DTI, gagawin raw nila ang lahat para harangin ang price increase sa presyo po ng tinapay at harina hanggang matapos ang 2018. Sa iba pang balita, hindi pa rin umaaksyon ng Supreme Court sa hirit ng Public Attorney's Office na magtalaga po ng special court na siyang magsasagawa ng pagdinig sa criminal case sa Dengvaxia vaccine. Sinabi ni Attorney Maria Victoria Gloriores de Guerra, pag-iisipan pa raw ng Supreme Court ang hirit ng PAO bago magtalaga ng special court. Ayon sa PAO, mas mainam na magtalaga ang Supreme Court ng special court sa Quezon City at isa sa Regional Trial Court Manila na tututok sa Dengvaxia cases. Sa ngayon, may 17 criminal cases ang nakasampa sa Department of Justice laban sa mga dati at kasalukuyang health officials. Kinasuhan din ang mga manufacturer ng naturang bakuna na Sanofi Pasteur at mga distributors nito. Samantala mga kaibigan, nagluluksa naman ang mga kawani ng pamahalang bayan po ng Sudipen, La Union dahil sa nangyaring pananambang sa kanilang alkalde at vice-alkalde. Ang bandila sa harap ng Municipal Hall ay naka-half-mast bilang pahiwatig po ng pagluluksa dahil sa pagkamatay ni na Mayor Alexander Buking at dalawa pa nitong kasama.
Sa ngayon ay nagpapagaling naman sa ospital ang misis ng alkalde na si Vice Mayor Wendy. Ayon sa ilang kawani ng pamahalang bayan ng Sudipin, wala naman daw silang nababalitang pagbabanta sa buhay ng alkalde. Pero posibleng may kinalaman daw sa politika ang pagkamatay ng mayor dahil malapit na rin ang araw ng pagsusumiti ng Certificate of Candidacy. Sisikapin naman maging normal ang operasyon sa munisipyo at ang pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Malapit nang muling magkaroon po ng international flight operations papunta at palabas ng Calibo International Airport ang ilang mga airline companies. Ito ay dahil sa muling pagbubukas po ng Boracay sa October 26 matapos ang 6 na buwang rehabilitasyon. Nagsumiti na rin ang ilang mga airlines ng kanilang proposal para sa kanilang mga slots upang magkaroon ng international flights mula sa China at South Korea. Sa ngayon ay nadadagdagan na rin ang bilang ng mga domestic flights. Sa balitang panahon naman, Bagyong Queenie lalo pang lumalakas. Bumilis at lalo pang lumakas ang bagyong si Queenie habang nasa Philippine Area of Responsibility. Alas 10 kaninang mga bandang umaga, namataan po ang bagyo sa layong 130 kilometers silangan po ng Tuguegarao City sa Cagayan. Nasa 200 kilometers per hour ang hanging lakas nito na may pagbugsong 245 kilometers per hour. Kumikilos po ang bagyo pa west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Nagdadala ngayon ang bagyo ng mahina hanggang sa katamtamang lakas po ng pagulan sa Bicol, sa Cagayan Valley, Quezon at Eastern Visayas. Magkakaroon naman po ng mga maulap hanggang sa mas maulap na kalangitan na may pag-ulan sa ilang bahagi po ng bansa, kasama na ang Metro Manila. Sa Biyernes, inaasahan pong lalabas na ng bansa si Queenie. At sa balita ng mga taong lagi pong umaasam po ng swerte, kinumpirma na ngayon mga kaibigan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na umabot na po sa mahigit 800 milyong piso ang halaga ng jackpot sa Ultra Lotto. Sus Mario Sep, siguro pagka tayong tumama niyan, sobra-sobra pa rito sa ating studio ang dami ng perang yan. Ito ay dahil wala pa rin nakakatsamba sa higit 6-digit combination sa bola nitong linggo. Ayon po kay PCSO General Manager Alexander Balutan, ang winning combination po nung linggo ay 34, 30, 32, 20, 3 at 23. November 29, 2010 nang mapanalunan ng isang balikbayan mula sa Olongapo City ang pinakamalaking lotto jackpot na 741.1 million pesos. Diyos ko po, napakalaki. Hanggang sa kaapu-apuhan sa dulo ng daliri, hindi na maghihirap. Payo naman po ng PCSO para sa maswerteng mananalo sa winning combination, dapat nagarang pirmahan ang likod ng ticket at ingatan itong wag malukot at mawala. Sinabi rin niyang wag munang ibumunyang ang pagkapanalo para na rin sa seguridad at para maiwasan ang panghingi ng balato. Ayan, so inaasahan natin na mas hahaba po ang pila sa mga lotto outlets para magbaka sakali na makadali po ng napakalaking premyong yan. Ano? Pero nakalulungkot ho. Alam niyo po, marami po akong alam na nanalo po sa loto ng milyon-bilyon pero nauwi sa wala lahat. Pero hindi po, alam ko, hindi nagkulang ang PCSO sa mga financial management advices. Pero sadyang ang tao kasi talaga pagka hindi preparado na humawak ng ganong kalaking pera, nagugulumihanan litong-lito sa biglang pagbabago po ng kanyang lifestyle, hindi po alam kung paano i-manage ang perang pagkalaki-laking tinatamaan po nila. Kami po kapag leader news po ang tumama dyan, maliwanag po ang gagawin namin. Ang atin pong unang gagawin siyempre ay ibibigay po natin ang dapat sa Diyos. Ganun talaga. Bilang pasasalamat, di ba? Ang sa Diyos ay bigay natin. At siyempre, ang
pagpapalawak ng ating public service, pagpapalawak ng ating infrastructure para yung Leader News Philippines po ay mas madami po ang marating at ang mga totoong balitang inilalabas po natin dito ay mas malaman po ng milyong-milyong mga Pilipino. Pero alam niyo po, hindi man po kami manalo sa Lotto Draw, ayan, sa Ultra Lotong yan. Kami po ay natutuwa na sapagkat ang ating mga viewers ay satisfied sa ating ginagawa dito sa Leader News Philippines. At patuloy po kami nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa atin, especially sa ating newfound best friends sa Indonesia, si Ambassador Jawar Sandoval, na katatawag lamang po kaninang umaga sa atin at nagtitiyak po ng pagsuporta sa ginagawa po ng Leader News Philippines. Ambassador Jawar Sandoval, thank you sa inyong tiwala. Yung inyo pong hinihinging dokumento sa atin ay anytime this week ay ipapadala po natin sa inyo dyan sa Indonesia. Thank you for the opportunity to widen the services we are doing right now sa ating mga kababayang Pilipino. Thank you, Sir Jawar. At salamat pa rin po sa ating mga katuwang sa public service, ang Long Ridge Philippines, ang PQC Paint Depot at Burgosco Auto Parts dyan sa Tacloban City. At sa ating mga manonood sa buong Pilipinas at sa buong mundo, sa ating mga OFW na tangin sa online platform lamang po nakasalalay ang kanilang mga impormasyong nakukuha sa Pilipinas. Tinitiyak po namin sa inyo na ang Leader News Philippines ay mananatiling tapat sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Mga totoong balita po ang lalabas dito at mas malawak na makatotohanang public service ang ipagkakalob po namin sa pangarap po nating pagpapalawak pa ng Leader News Philippines sa buong bansa at sa buong mundo. O bueno, mga kaibigan, 15 minutes na po makalipas ang 9 o'clock ng gabi. So immediately susunod po kagad ang programang Bible Cafe headed by Pastor Ram Gamboa. Sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa public service ngayong gabi ng Tuesday, habang binabati po natin ng magandang gabi si Tatay Doming Aspiras Cañero, ang ating Chairman of the Board, President and founding Chairman ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Ang ating Vice President, Vice Chairman na Attorney Milanio Batas Mauricio Jr., na legal counsel po ng ating partido, ang ating Secretary General Roy Cañero at ang ating Executive Director, Ambassador Jawar Sandoval. At mga kasama po natin sa iba't ibang committee upang paglingkuran po ang ating mga kababayang Pilipino. Kumusta na lamang po kayo at tayo po'y magpapatuloy sa ating advokasya, no? At yung ating mga kasama naman po sa Sulong Katutubo International Foundation, founded by and run by Her Royal Highness Princess Amira Sunshine Magdangal. Ang ating mga kasama sa opisina, kumusta na lamang po kayo dyan? Isa pang opisina po natin, ang Hominid Ventures and Manpower Services dyan sa Karuhatan sa Valenzuela City. Managed by Ma'am Olive Forlanes. Thank you, Ma'am Olive. Salamat po sa inyong lahat. Ang buong pwersa ng Leader News Philippines po sa pangunguna ng ating Engineer Oliver Ligop, Producer Head Writer Angeline Valencia, Creative Director Mark Anthony Reynoso na nasa Singapore pa rin po sa ngayon. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat! At God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.